Kasama ng Joma, ito po isang tanong. Bilang Chief Political Consultant ng NDFP, ano ang aktibidad nyo sa peace talks? May pag-asa pa bang umusad? Kapito, itong ano eh, itong binigno na ito ay maligno. Ayaw ka na sa peace negotiations. At lalo na may mga tauhan siya, alam niyo hindi ma, hindi gaanong marunong mag-isip si Maligno. Yung umaasa sa mga taong katulad nila Deles, pagkatapos naman si Alex na dating tagabayan, eh nasanay naman sa pagkaburokrata kung ano yung gusto na nakatataas. Ay, bali, nagbibigay na lang ng legal basis at kuminsan, sumusobra pa sa ilang pagsasalita, no? Dahil patunayan niya na isa ay mahusay na subordinate sa kanyang superior. Ganyan pong kalagayan. Ngayon, ang yung peace negotiation sa panahon ni Aquino, eh paharing hindi ma-resume. Pero mayroong recent na paabot ng NDF kasi in principle ang NDF ipinapalagay na continuing yung peace negotiations ay yung kabila, hindi naman nagbigay ng notice of termination. Kaya sa pamamagitan ng third party, facilitator, Norwegian government, ay nagpapaabot ang NDF na handang makipag-usap kung gusto ng kabila. Ganun pa man, yung may pagkalabis yung pagkapapit ni ano eh ni Aquino. Yung ano, naniniwala siya sa US counterinsurgency guide. At diyan naman nakahanay yung Oplan bayanihan. Sinasabi ng US counterinsurgency guide na kapag mahusay daw ang governance at delivery of services, eh, yung peace negotiations ay hindi na gaanong mahalaga. Disposable. Mananalo na yung pamahalang Aquino kapag mahusay governance at delivery of services. Anong governance? Itong nagyayabang, nagmamantra ng matuloy na lang, baluktot pala ang daan. Sadyang baluktot. Hindi bali kung nagsisigsak ka sa natural na daan, ano? Kung pakit ka sa bundok. Pero ito, sadyang baluktot, no? Sa pangungurakot. At anong delivery of services? Ayan, nahantag. Sa na inihantag ni Yolanda. Ha? Na kung gaano kasama ang sistema ng management ng gobyerno ito. Gumawa ng a priori na o kaya yung antimano, sinasabi niya pagkakaroon ng zero casualty, eh tanga ito, hindi niya alam kung ano yung mangyayari, hindi nakikinig sa tamang payo ng mga scientists na kung ano yung lakas ng bagyo na sinabi na at yung may kasama pang search, di pinatinggan. At malamang din walang paghahanda dahil may bubong salita si Aquino nung siya ay gumawa ng pagpito sa ano, pondo, sa pagpupondo sa pre-disaster preparedness. Sabi niya, ang pera kailangan gamitin sa actual damage. Ay, tanga. Dahil lang eh, yung sa pre-disaster preparedness, kung tamang gagawin mo, doon mo malilimita yung damage. Yun ang ano, yun ang problema sa kay Aquino. At ang kinusa, nakikita na sandali na lang si Aquino. Kung hindi may bagsak ng bayan si Aquino sa pamagitan ng legal na mass actions, posible na mag-step down, no? In disgrace yan, no? At yung susunod na presidente na lang, kwan, ang may dala ng posibilidad na magpapatuloy pag-uusap.
sa ngayon, ang kahit walang pag-uusap, paano kayang-kaya ng kilusa na, no, na, na ibang dila, ipaalam sa buong bayan kung ano ang kanyang programa at anong ginagawa sa anumang issue at kung ayaw ng kaaway makipag-usap, sige lang. Marami pa hong nagtatanong. Ito ho ay follow-up question sa peace talks at tinext sa amin eh. Ang balak ng regime ay mag-conclude na ng peace negotiations sa MILF sa susunod na taon. Ano ang maaaring kahinat na nito ng peace negotiations sa MILF at ano ang magiging epekto nito sa iba pang revolusyonaryong pwersa? Ganito, may pagka-milagro kapag malubos nila yung peace negotiations, kapag na-wrap up yung peace negotiations, yung tinatawag na normalization. Mayroon namang ano, mayroon namang president na yung i-integrate yung pwersa ni, ng MILF sa army ng gobyerno. Di ba, ganyan din ang ginawa sa MNLF. Pero ganito, sa mismong Bangsamoro, kapag nagkaroon ng deal at nagkasarahan at yung papatungan na ng panibang agreement, yung dating agreement ni Norm Iswari at MNLF noong 1996, papatungan ng bago, pagkakagulo, yung kapag may deal ang MILF, magkasarahan, mauwi sa peace negotiations, yung BIFF at saka MNLF, Norm Iswari, lalaban yan, magpapakita ng gilas. Ibig sabihin, hindi matatamo yung ano, gusto ng Amerikano at ni Aquino na mapapayapa, mapasipay ang Mindanao. Ngayon, sa palagay ko, alam niyo malaking bagay yung ano, paglaban ng mga Moro, Bangsamoro, kay Marcos. Sa panahon na mahina pa ang NPA. Pero sa palagay ko, nung bumagsak na si Marcos, ano yan, yung plus factor na mas magaan na yung paglaban ng Bangsamoro. Di ba, si Norma Misuare, kwan eh, na gumawa ng 1996 disagreement. Pero ano naman, hindi naman yung hindi nakakuha ng malaking bentahe ang reaksyonaryong gobyerno para makapag-deploy ng mas malaking puwersa laban sa NPA. So, kahit na merong disagreement between MILF and Aquino, ang mismong Bangsamoro, hindi garantisado na magkakaroon ng ano, ng pacification. At yung pagsalid ng MILF pag sa ilalim ng pag-submit ang MILF sa struktura ng National Government ng Manila, hindi magkakaresulta ng mas malaking puwersa ng gobyerno na pwedeng ipagtinagsan ito laban sa NPA. Nakita naman natin, noong 1996, ang MNLF gumawa ng agreement kay Ramos. Ano naman, hindi naman ang NPA hindi naman nahirapan dahil sa lumaki ang puwersa na ipinanlalaban sa NPA. Ganon. Ang mangyayari niya, more complicated pa nga ang situation sa Bangsamoro. Pero sa ngayon, kung mismo yung mga puwersang revolusyonaryo ng Bangsamoro ay gumagawa ng agreement tulad ng 1996 agreement ng MLF at itong MILF ay inclined, no? Nasa proseso na ng paggawa ng ganon, similar agreement. Yung
kilusang revolusyonaryo ng Luzon, Visayas at Kalakan ng Mindanao, pwede na magpalakas sa larangan ng Bangsamoro. Ganito yan eh, kapag yung mga religious organizations eh, nakakapaglatag, nakapag-develop ng following sa loob ng Bangsamoro, bakit hindi mga Marxista-Leninista, Maoista? At yung sa katotohanan naman eh, ang mga kasapi ng partido, may kasapi na ng partido sa loob mismo ng Bangsamoro. Ang iniiwasan lang magbuo ng units ng NPA sa loob ng Bangsamoro, iniwasan para hindi niya makalaban yung mga armadong pwersa ng Bangsamoro. Pero kung mga Bangsamoro na organisasyon ay nag-give up sa struggle, baka ano na pwede na rin yung Partido Komunista magbuo ng mga armadong unit. Pero sa tingin ko, ano yun eh, basta't yung Bangsamoro ay nasa ilalim ng opresyon at pagsasamantala, laging may ano, armed force dyan na susulpot. Ngayon pa lang eh, Juan, hindi makikita natin na porque may peace agreement ang MILF eh, wala nang labanan. Nandiyan pa naman yung DIF, tapos yung MLF, nandiyan pa rin, no? Ganun.